Hi guys! Welcome back to my vlog. Noong huli, bumisita tayo sa mga historical na lugar at nag-explore ng iba't ibang pasyalan. Ngayon naman, weekend ngayon, food trip muna tayo. Samahan niyo akong kumain sa isang Chinese na restaurant at tikman natin ang ilan sa kanilang mga masasarap na pagkain. Tara, let's eat guys! Samahan niyo ako. Ito ng Chinese restaurant ako guys. Chinese restaurant guys. Ito na ako guys. I'm here na guys sa Chinese restaurant. Pili tayo ng pagkain guys ha. Dito na ako sa Chinese restaurant. Ito yung mga menu nila oh. Pipiliin ko guys itong fried rice. Ito sigurong yung Peking duck. Nice kayo kung Chinese restaurant. The Buddha guys. Nice. So beautiful guys, no? Let's eat guys. Tapos na guys, uwi na ako guys. See you on my next vlog guys. Bye bye.